Ang cream na to ang siyang magbibigay pabago sa kutis, napakaganda kailanman. Dahil sa taglay nitong dala. Ingredients na gagamitin, tomato paste. Dito sa pinaka-tomato, kinuha ko yung pinakakatas kasama nung pinakalaman nito. 1 tablespoon ng tomato paste at 1 tablespoon din po ng rice flour. Natural exfoliate na rin to na tumutulong magbigay brightening sa kutis. Napakaganda ng benefits lalo pagdating sa kamatis. Maraming pwedeng paggamitan, napakagandang magbigay pusyaw sa kutis dahil na rin sa nutrients at dala nito. Sa kombinasyon na pinagsama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. Pagkatapos, naglagay lamang ako dito ng kaunting sugar po. Kahit white sugar pwede pong gamitin at halu-haluin lamang. Ang tomato paste kasama ng sugar at yung rice flour, napakaganda nito sa kutis natin. Ang rice flour nagbibigay exfoliate, nagbibigay smooth at radiant sa balat. Tomato paste na mayaman sa lycopene kasama ng vitamin C na tumutulong lalo na rin sa ating balat na magbigay pantay na kulay. Ang sugar, kasama na rin ang additional exfoliate na to sa ating balat. Napakaganda gamitin pang araw-araw at dito nga po in-apply ko na rin to sa aking balat. At dahan-dahan i-apply at i-massage na rin. Napakaganda nito pang araw-araw sa ating kutis. Ibabad lamang ng 10 to 15 minutes. Siyang nagbibigay kinis, brightening at napakaganda ng resulta lalo sa ating mga balat. Tulong lalo na rin sa pangingitim, dark spot, pigmentation, nakakatulong makaalis ang dala ng tomato. Nag-iiwan ito ng malambot, makinis sa balat, kapansin-pansin dahil na rin sa resultang dala na pinoprotektahan ng ating balat na maiwasan ang pagkaroon ng dry skin. Dahil pinapanatilihin itong moisture at maputi sa balat. At napakaganda gamitin pang araw-araw na rin. Nagbibigay ningning, glowing effect sa balat, continuous lamang ang paggamit. Thanks for watching guys!